Soro magaya no. Nami karon diri sa Rustic Chef kuyog na pud mi ni Inday the Vlogger. Kami na sad. So napud mi gi-recruit usa. Kaya na totoo di pelila. Pelila lang kanamo dia. Bulalo, beef bulalo, jumbo niya. So, rate no, 1 to 10. 10 is the highest, 10 over 10. Kaya ako masulti kayo. Kasi mais. Kaya siya medyo lapot-lapot. Nahagog lapot-lapot dun. Lapot! Atong listingan niya, scallops. Ay, makita niyo naman. Cheese, siya, dagpo yung cheese. Parsley. Kaya scallops. Ito, tatang parsley, pait. So, listingan. Wow. Amazing. Rate ako 10 over 10 lang yan. Ano ba guys? 10 over 10 lang yan po mga guys. Grabe. Sweet is no push, you know? Kalimot pa sa Japan. So, ito mo. Right na wala. 8 lang. 8. Sana mga ipang-rate na ko mga foods dito, no? Para na ako, ha? Pero, kung ano hindi mo musuwa, ari mo dito sa Rustic Chef. Kung sasad, kung ganahan mo magbudol-budol po, within lapu-lapu lang, ari mo dito sa Rustic Chef. Dako kayo rin. Tama, good for 5, gini siya. Pork. Rate na ko kay 6 lang. Kasi medyo pa siya ka ng kahit. Pero yung sauce niya okay yun. So, more to rate. Grilled chicken. Ang grilled chicken nila kaya okay yun. Ayos kayo na sila grilled marks ba? Wala mo, kaya grilled. No. Ikaw na, hindi. So, rate mo nilang grilled chicken kaya pa. 10. Ayos kayo. Aside sa ganang manok na. Ayos kayo. Panit kay luto kayo. Sud, umod yun, luto. Ano siya ang beef bulalo at ano siya gilat ano ubigay na alam ang pagkaluto na siya ang ghost bigyan then you call ako in the morning
Oh, Miss Ella. Oh. Miss Ayla Lopez. Ako may nagsabi. Family owned na nila business. Ang nag-advise sila doon ay yapak na. Chef. Nag-invite na po mo, nangyari mo din sa restisya para makakilala sa amo ang lamihang pagkaon na pwede sa amo ang restisya. So, ramagay, no? Manang bibidiri karon diri. Sa karon diri. Advantage lang mo sa kasi sa Rustic Chef, located ni sa Sami, near Petron, Paho, Lapu-Lapu City. Kaya indot kilang ambience diri kay murag more on old school sila type sa ilang designs and fun. Kung hilig mo budol, this is your place, dude.